Magandang araw po, Kuya Barry. Ako nga po pala si Mary Ann, pero tawagin niyo na lang po akong Mean. 35 years old na po ako at nakatira sa Sampaloc, Manila. Ang ikukwento ko po ngayon ay nangyari sa akin noong nag-aaral pa ako ng kolehiyo. 18 taong gulang po ako ng panahong yun. Nasa 3 taon ako sa kolehiyo at kahit hindi kagandahan ay nagkaroon ako ng masugid na manliligaw. Tawagin na lang po natin siya sa pangalang Kyle. Graduating criminology student po siya, samantalang ako ay eduk student at nagkakilala po kami sa mutual friends at nagka-developan. 1 taon pong nanligaw sa akin si Kyle bago ko siya sinagot. Napakabait niyang lalaki, Kuya Barry. Hindi niya ako binastos o pinabayaan. Sa tuwing nag-aaway kami, siya ang nagbababa ng loob. Napaka-green flag po ika nga ng anak ko. Pero isa lang po ang pinagtataka ko sa kanya. Ang pagiging misteryoso niya. Sa loob kasi ng 1 taon, naipakilala ko na po yata sa kanya ang lahat ng kamag-anak ko. Naikwento ko na rin po lahat ng nangyayari sa loob ng pamilya namin. Pero siya, wala po siyang kibo tungkol sa pamilya niya. Palagi niyang iniiba ang usapan sa tuwing nagtatanong ako. Sasagutin niya nga pero kaunting impormasyon lang. Nakakakaba dahil baka mamaya isa na pala akong iskabetche at may asawa o anak siya sa probinsya nila kaya ayaw niyang mag-open up ng tungkol sa pamilya niya. Pero nang dumating po ang aming first anniversary ay nagbago ang lahat. Bigla po niya akong inaya papunta sa probinsya nila na kaagad ko namang sinang-ayunan. Sa sobrang excited ko nga po noon ay niyakap ko siya ng mahigpit kasabay ng paghalik sa kanyang pisngi. OMG mahal! Thank you! Sobrang excited na ako. Sabi ko sa masayang tono. Malambing siyang ngumiti sa akin at pinalibot ang matipunong braso sa aking bewang. Sabay hinalikan niya ako sa noo. Walang anuman mahal. Basta mag-ready ka. Baka abutin tayo ng 1 linggo dun eh. Paalala niya na mas nagpasaya sa akin. Sino po bang hindi matutuwa kung ililigal ka ng boyfriend mo at ni minsan ay hindi niya nabanggit sa akin ang pamilya niya kung hindi ako magtatanong. Pagkatapos eto na, makikita ko na rin sila sa wakas. Hanggang makauwi yata ako'y hindi na matanggal sa labi ko ang ngiti. Mabilis akong nagpaalam kay mama na sasama ako kay Kyle sa probinsya nila. Mabilis naman ako nitong kinunutan ng noo. Saan ba yan, Mary Ann? Sigurado ka ba? Baka naman mamaya kung anong mangyari doon ha? May babalang tanong ni mama. Ngumiti naman ako sa kanya at yumakap. Sa Capiz po. Fiesta raw po sa kanila eh. Alam niyo naman, unang beses kong makakapunta sa kanila, mama. Nag-aalangan man ang mama ko, ay pumayag na rin siya. Napatalon ako sa tuwa dahil hindi naging tutol sa kanya ang pagkakaroon ko ng boyfriend at kahit itong pagpunta ko sa kanila. Pagkatapos naming maghapunan, pumanhik na ako sa kwarto upang maghanda ng mga dadalhin ko. 1 linggo lamang kami doon pero pang 1 buwan na damit ang dinala ko. Malay kasi natin kung anong pwedeng mangyari pagdating doon. Sa pagkakaalam ko pa, ay ang Capiz ay seafood capital of the Philippines. At kung may seafoods, paniguradong may dagat o lawa doon kaya naman madami akong dala para in case na mag-swimming. 1 oras ko rin yatang inayos lahat ng gamit ko. Nang matapos ako'y pasado 11:00 na ng gabi. Humiga ako sa kama at tumingin sa kisame.
Ano kaya ang itsura ng bahay nila, ng mga magulang niya? Magugustuhan kaya nila ako para sa anak nila? May dapat ba akong dalhin? Yan ang tumatakbo sa isip ko. Unang beses ko pa lang kasi ito, kaya hanggang sa bumiyahe kami ay kumakabog ang dibdib ko. Napabalik na lang ako sa realidad nang maramdaman ang mainit na palad ng boyfriend kong humawak sa kamay ko at tipid siyang nginitian na matamis niyang ginantihan. Makailang beses niyang pinisil ang kamay ko. Ano? Ready ka na? Tanong ni Kyle na hindi inaalis ang tingin sa mga mata ko. Sunod-sunod naman akong tumango. Nasa sakayan kasi kami ng bus papunta ng Capiz. Maraming tao at mataas ang sikat ng araw na kapag tumama sa balat ay masakit. Dahil pinupuno pa ang bus, bumaba muna ako para bumili ng pagkain at inumin. Lumapit ako sa isang nagtitinda doon at bumili ng chichirya, biskwit at tubig. Pagkatapos kong magbayad, tumalikod na ako't umalis. Lumakad ako pabalik at tumigil sa harap ng bilihan ng donuts. Bumili na rin ako para sa mga kapatid ni Kyle, kung meron man. Saktong pagbalik ko, paalis na ang bus kaya dinalawang hakbang ko ang pagpanik sa loob. Tumabi ako kay Kyle sa upuan at kinuha niya sa akin ang hawak kong pagkain. Ako ang pumwesto malapit sa may bintana dahil gusto kong makita ang labas habang bumibiyahe. Sana magustuhan nila ako. Piping hiling ng puso ko. Pagkatapos ng halos 15 oras, ay nakarating na rin kami sa Rojas City, ang kapital ng Capiz. Yun na yata ang pinakamahabang biyahe na naranasan ko. Sumakit nga po ang pang-upo ko't balakang. Isama pa na noong nasa ferry na kami ay mahilo-hilo ako. Dito ko po napatunayan na lahat ay gagawin natin para sa mga taong mahal natin. Magkahawak kaming bumaba ng bus ni Kyle at nagtungo sa sakayan. Kung kanina'y napakaliwanag, ngayon naman ay akala mo'y lalamunin ka ng kadiliman. Niyakap ko ang sarili ko nang umihip ang malakas at malamig na simoy ng hangin. Sumakay kami sa isa naming nakitang trike. Nirentahan na ni Kyle para hindi na kami mag-abalang mag-commute at diretso na lang sa kanila. Unang pinasok sa loob ng tricycle ang mga gamit namin at ako. Si Kyle ay nasa likod para hindi ako masikipan. Kung pwede ko nga lang hilingin na sana ay matransport na lang kami agad-agad sa bahay nila Kyle upang makapagpahinga ay ginawa ko na. Pagod na po kasi talaga ang katawan ko sa biniyahe namin ngayong araw. Nasa kalahating oras na siguro kaming nasa biyahe nang biglang huminto ang trike. Nagtataka akong tumingin sa driver at mukha nito'y puno ng pag-aalala at alinlangan. Hanggang sa nagtama ang paningin namin. Manong, bakit tayo huminto? Nagtatakang tanong ko. Bumaba ako para alamin ang nangyari. Saktong lumapit naman sa akin si Kyle. Kinuha niya ang mga gamit namin sa loob at nagbayad. Humawak ako sa balakang kong napakasakit. Ba't kasi puro lubak pa ang nadaanan namin? Nagkakamot ako ng ulo habang nakatingin sa papalayong trike. Ano kayang nangyari sa kanya at hindi pa niya kami tinuloy sa bahay talaga nila Kyle? Dapat ay maging okay ako dahil hindi naman niya ako pinilit sumama. Baka masabihan pa akong maarte. Bulong ko sa isip ko. Tiningnan ko ang malaking arko ng pangalan ng barangay sa aking harapan. Pagkatapos ng halos 1 oras na biyahe ay nakarating din kami. Ayaw na kasing ipasok ni Manong sa loob yung tricycle niya, kaya lalakarin na lang natin. Sabi ni Kyle nang tumabi siya sa akin.
Nagtataka naman akong tumingin sa kanya. Bakit naman? Babayaran naman natin siya. Hindi ko naalis ang disgusto at inis sa boses ko. Lalo na't pagod na talaga ako. Madami pa kaming dala. Masyado na raw kasing gabi. Tara na para makapunta na tayo sa bahay namin. Yaya ni Kyle sa akin. Kinuha niya mula sa kamay ko ang ibang gamit tsaka naunang naglakad. Nagpakawala ako ng malalim na hininga at sinundan siya ng tingin. Umiling ako at tumingin sa paligid. Nakaramdam naman ako ng bahagyang takot dahil madilim ang lugar. Ang nagbibigay liwanag lamang sa kanilang maliit na baryo ay ang sulo na may apoy. Tumayo lahat ng balahibo ko sa katawan nang maramdamang may matang nakatuon sa akin. Marasa kong lumingon at nang walang makita ay napatakbo. Isabay pang may biglang umalulong. Ang masasabi ko lang po sa lugar nila ay nakakatakot, Kuya Barry. Medyo naiintindihan ko na po kung bakit ayaw mag-open up ni Kyle. Sobrang creepy kasi ng lugar nila. Iniisip niya sigurong baka ma-turn off ako. Iilang bahay na bato lang kasi ang naririto at halos lahat ay kubo na. Para akong nasa set ng old horror story at hindi po ako mahilig sa horror. Lalo lang akong kinilabutan nung nag-umpisang lumabas ng bahay at tumigil sa ginagawa ang mga tao nang makita kaming paparating. Napahawak ako sa braso ni Kyle. Para kasing ngayon pa lamang sila nakakita ng bagong salta. Napatigil kami sa paglalakad ng may sumigaw. Napalingon ako sa gilid at nakita kong tumakbo palabas ang isang batang babae na sa tingin ko'y nasa edad 12. Kasunod na noon ang paglabas ng isang matandang babae na sa tingin ko'y nanay ni Kyle. Napalunok na naman ako, Kuya Barry, dahil sa kaba na nararamdaman ko. Magulo ang mahaba nilang buhok. Malalaki ang mata nila at nakakatakot ang mga ngiti nila. Lalo na't walang buhay ang mga tingin nila sa amin o sa akin. Ayokong manglait pero sira-sira ang ngipin nila't kulang. Para bang hindi sila nadaanan ng toothbrush dito. Niyakap ni Kyle ang kapatid at magulang niya. Ano ka ba, girl? Di ba ito ang gusto mo? Makilala ang parents niya. Pero bakit naman ganito? Medyo hindi ko inaakala. Huminga ako ng malalim. Humakbang ako papalapit sa kanila. Tumingin naman sa akin si Kyle at masaya ang ngiti niya. Nay, siya ang girlfriend ko, si Mary Ann. Pagpapakilala sa akin ni Kyle, matamis kong nginitian ang nanay niya. Lumapit ako sa kanya at kinuha ko ang kaliwang kamay para magmano. Tinanggap naman niya ito. Aba, ay maganda ang babaeng inuwi mo ngayon, Kyle. Malambot. Nito sa kakaibang tono. At anong ibig niyang sabihin doon? Nawala doon ang isip ko nang yumakap sa akin ng kapatid nitong babae. Natatakot man ako sa paraan niya ng pagtingin sa akin ay hindi ko na binigyang pansin dahil sa sweet gestures niya. Baka kasi naninibago lamang ako sa kanila. Siya naman ang kapatid ko, si Catherine. May isa pa akong kapatid pero wala dito. Baka kasama ni tatay na nangangaso. Dagdag pa ni Kyle. Bumaba ang tingin ko sa kapatid niya. Sabay haplos sa buhok nito. Gusto kong mapalunok sa kalagkitan ng buhok nito. Pero pilit ko siyang nginingitian. Hi Catherine, kamusta ka? Malambing kong tanong sa kanya. Tumango siya at mas hinigpitan ng yakap sa akin. Iba yung kinang ng mata nito. Para bang ang saya-saya niyang dumating ako.
Ang ganda-ganda mo ate. Tapos ang bango-bango pa. Bakit ang lambot ng balat mo? Puno ng pagtataka at paghanga niyang tanong. Namulan naman ang pisngi ko dahil sa sinabi niya. Grabing puri naman yon. Mabango pa ako sa lagay na itong maghapon kaming nasa biyahe at pawisan. Siguro kasi naglo-lotion ako. Ngumiti ang bata at mas nagsumiksik. Papasok na sana kami sa loob ng bigla kong maalala ang binili kong donut para sa kanila. Nagpasalamat sila sa binigay ko pero parang wala lang naman sa kanila. Dahil pagpasok namin sa loob ng bahay ay binitawan din nila yon. Maliit lang ang bahay nila. Kubo lang ito pero may 2 silid. Sa tingin ko'y para sa mga magulang at mga anak. Parang bahay kubo ang style niya. Mayroon din silang silong. Sumilip ako sa labas ng bintana. Ako lang mag-isa sa kwarto pero magkatabi kaming matutulog ni Kyle mamaya. Ang lamig ng simoy ng hangin. Kahit walang electric fan ay okay na. Hindi kalakihan ng kwarto at may isang papag na kasya ang 2 tao. Wala nga lang drawer pero may maliit na kahon. Ang tahimik po ng buhay dito, Kuya Barry. Napaka-peaceful and simple. Ganitong buhay ang gusto ko kapag may pamilya na ako. Napangiti ako nang maisip na kasama ko si Kyle at bubuo kami ng sarili naming masayang pamilya. Siya ang unang boyfriend ko. Kaya naman mahal na mahal ko talaga siya, Kuya Barry. Importante sa aking magustuhan ako ng pamilya niya. Kahit kanina'y nakakakaba, ngayon naman ay okay na kahit papano. Maya-maya pa'y napahigab ako dahil sa antok. Hindi ko na siguro hihintayin si Kyle at hahayaan ko na lang na makipagbanding siya sa pamilya niya. Tirik na ang araw nang magising ako kinabukasan. Masakit ang likod ko pero may ngiti pa rin ako sa labi dahil naalala ko ang sinabi ni Kyle na fiesta sa kanila. Ibig sabihin ay madaming gagawin. Chance ko na to para makapagpalakas sa nanay ni Kyle. Ika nga nila, a way to man's heart is his stomach. Niligpit ko ang pinaghigaan ko bago ako lumabas ng kwarto. Ang akala ko'y sasalubungin ako ng maingay na lugar kasabay ng madaming gawain pero napatangan na lang ako ng makitang halos walang tao sa loob ng bahay. Lumabas ako sa pag-aakalang sa labas sila gumagawa pero wala rin. Namewang ako't kumagat ang labi. Nasaan ang mga tao? Wala ba sila dito? Hindi ko alam kung naninibago o sadyang ganito lang sila mag-celebrate ng kanilang piyesta. Kasi naman po, Kuya Barry, sanay ako sa maingay at masayang piyesta sa probinsya namin. May mga banderitas at nakasabit sa puno bilang palamuti at madaming pamilyang nagsisiuwian galing syudad. Kumbaga, maingay at masaya. Pero dito kasi, parang may mali. Hindi ko magawang pangalanan kung ano, pero binubulungan ako ng utak kung may hindi tama sa nangyayari dito. Napakamot na lang ako ng ulo. O di kaya nag-o-overthink lang ako kasi ngayon ko pa lang sila nakilala. Nasa ganoong ayos ako nang maramdaman ng pagyakap ng kung sino sa likuran ko. Mabilis akong lumingon at napayuko nang walang makita. Ngumiti ako. Si Katrina. Gumanti ako ng yakap sa kanya. Nasaan ang kuya mo? Kanina pa ba kayo gising? Tanong ko sa kanya nang magtaas ulit ako ng tingin para hanapin si Kyle. Pabalik na, dala yung pagkain. Kinatay pa kasi nila.
Nakangiting sabi niya bago kinuha ang kamay ko. Akala ko'y pagsasaklubin niya lang ang mga kamay namin pero nagulat ako nang bigla niya itong kagatin. Dahilan para mapasigaw ako ng malakas sa sakit. Marahas kong binawi ang kamay ko't gulat na tumingin sa kanya. Bumaba ang tingin ko sa kamay kong puno ng bakat ng ngipin niya. May iba maliliit pang dugo na lumalabas doon. Nanlalaki ang mga matang ibinalik ko ang tingin sa kanya. Nakangiti lang siya sa akin. Para bang baliwala lang sa kanya ang ginawa niya. Mas lalo lamang lumaki ang ngiti nito nang makitang dumudugo ang kamay ko. Natutuwa pa siyang nasaktan ako. Anong nangyari dyan? Tanong ni Kyle nang makita ang kamay ko. Kinagat ako ni Katrina. Hindi ko alam kung anong problema niya. Shock kung reklamo. Kinuha niya ang kamay ko para suriin. Hindi naman malalim. Baka natuwa lang siya sa'yo. Nito't tumalikod para magpalit ng damit. Nanlaki ang mga mata ko sa ginawa niya. Ano yun? Binaliwala niya yung ginawa ng kapatid niya. Hindi man lang siya magsosorry sa akin kasi nasaktan ako at natuwa pa yung kapatid niya. Paano kaya kapag ako yung natuwa tapos sinabunutan ko yung bata? Inirapan ko ang likod ni Kyle at padabog na humiga sa papag. Hindi man lang niya naisip ako. Ano yun? Walang sorry-sorry? Sa pagkakataong yun, ay pakiramdam ko ay hindi ko kilala ang kasama ko. Hindi siya ang Kyle na kasama kong umuwi dito. Hanggang sumapit ang gabi, ay hindi ko sila kinikibo. Hindi na po ako naghapunan dahil nahihiya ako sa magulang ni Kyle. Lalo na't may ganito kaming samaan ng loob. Nasayang tuloy ang isang araw ng pananatili ko dito dahil lang doon. Ang dami ko pa namang plano para sa aming dalawa. Naramdaman ko na lang na may umuko pa na sa kabilang bahagi ng higaan. Dinig ko ang pagbuntong hininga nito. Galit ka ba? Umirap ako. Bakit ang mga lalaki po nagtatanong pa? Obvious naman. Sorry if may nagawa akong mali. Sorry kung sa tingin mo hindi ko pinansin yung sinabi mo kanina. Pero pinagsabihan ko na si Kat. Hindi na niya uulitin yon. Dagdag nito. Pasimple akong lumingon sa kanya. Pagpasensyahan mo na rin sila kasi ngayon lang sila nakakita ng taong tagalabas. At nakita mo naman siguro ang pamumuhay nila dito. Hindi pa bukas katulad ng sa Manila. Hindi sila nakakaintindi tulad natin. Nito. Bigla naman po akong nakaramdam ng guilt dahil sa sinabi niya. Masyado ba akong nag-overreact sa nangyari? Dapat ba'y mas iniintindi ko yung kapatid niya? Siguro nga naging close-minded ako. Bumangon ako't yumakap sa kanya. Sorry kung hindi ako naging mas mapangunawa. Malungkot kong sabi sa kanya. Tinulak naman niya ako palayo at nginitian. Hinawakan niya ako sa magkabilang pisngi at hinalikan. Pumikit ako para damhin ang malambot niyang labi. Pagkatapos naming magkaayos, ay niyaya niya akong magbihis dahil may pupuntahan daw kami. Na-excite naman ako kaya mabilis akong kumilos. Tumigil ako sa akmang paglabas nang maalala ang kapatid ni Kyle. Nakakatakot na baka kagatin na naman niya ako. Ngunit paglabas ko naman ay wala ito doon kaya nakahinga ako ng maluwag. Hanggang ngayon, Kuya Barry, kinakabahan pa rin ako sa tuwing lalabas ng bahay nila Kyle. Nakakakilabot po kasi ang tingin nila sa akin. Akala mo ay kakainin nila ako. Humigpit ang hawak ko sa kamay niya
nang maglakad na kami papunta sa labasan. Muntikan na akong mapasigaw nang biglang may humarang sa amin. Isang matandang lalaki na may hawak na itak sa kanan nitong kamay na ikinalaki ng mga mata ko. Isama mo pa pong nakakatakot ang mga mata niya. Puro galit at ang ngiti niya'y sobrang creepy. Pinakilala siya sa akin ni Kyle bilang Mang Anton. Isa raw iyong taga-katay sa kanila. Kilalang kilala dahil sa galing manghiwa ng karne. Siya na ba, Kyle? Tanong nito. Sabay tingin mula ulo hanggang paa. Marahan akong nagtago sa likuran ni Kyle. Siya nga, Mang Anton. Si Mary Ann. Pagpapakilala niyo sa aming dalawa. Ngumiti naman siya sa akin. Magaling kang pumili, katulad ng iba. Nanlaki ang mga mata ko. Anong katulad ng iba? May iba pa ba? Gulat akong tumingin kay Kyle pero tinawanan niya agad iyon at umakbay sa akin. Nako, baka mag-isip ng kung ano-ano tong girlfriend ko sa sinabi mo, Mang Anton. Anito at ngumiti siya pagkatingin niya sa akin. Ang ibig niyang sabihin, mahal ko, ay katulad lang din ang dinala ng mga kaibigan ko. Maganda raw kasi ang girlfriend nila galing Maynila. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Pagpapaliwanag niya sa akin. Pinaningkitan ko siya ng mata na parabang hindi naniniwala sa sinabi niya pero inalo niya ako't mas nagpaliwanag. Kaya pinabayaan ko na lang. May pinag-usapan pa silang dalawa ng matandang lalaki na hindi ko maintindihan. Dahil biglang umihip ang malakas na hangin kasabay ng pagtingin ko sa kakahuyan. Umawang ang labi ko nang mapansing may pulang mga liwanag ang nasa dilim. Para ba siyang isang pares ng mata? Hanggang ang isa ay nasundan pa ng paglabas ng ilang pares at sa huli na puno nila ang lugar na yon. Dumaan ang kilabot sa batok ko. May mabangis na hayop pa yata dito. Pagkatapos nilang mag-usap, ay tumuloy na kami sa pupuntahan namin. Laking gulat ko nang dinala niya ako sa isang perya. Magkahawak kamay kaming naglakad papasok sa loob. Puno ng taong nagkakasiyahan ng lugar. Kagad kong hinila si Kyle papunta sa Ferris wheel at agad naman kaming nakasakay. Nakangiti akong tumingin sa baba nang huminto kami sa itaas. Pagkatapos sa langit kung saan kitang-kita ang nagkikinangang bituin at maliwanag na buwan. Bumaling ako kay Kyle nang hawakan niya ang pisngi ko. Walang pag-aatubili kong tinawid ang pagitan namin at hinalikan siya sa pisngi na ikinatigil niya. Matagal din siyang tumingin sa mga mata ko bago unti-unting sumilay ang ngiti sa labi niya. Hinila niya ako payakap. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko ng mga oras na yon. Pakiramdam ko po'y nasa isa akong fairy tale at movie scene, Kuya Barry. Kung pwede lang po na wag nang matapos iyon ay hiniling ko na sana. Pagkatapos namin doon ay nagpunta naman kami sa isang booth kung saan kailangan mong barilin ng small figures para makakuha. Dahil criminology student si Kyle ay naging madali sa kanya ang bumaril. Nakapagpatumba siya ng 20 na rubber ducks kaya ibinigay sa akin ng bantay ang isang malaking brown teddy bear na siya namang ikinakilig ko. Inaya akong kumain ni Kyle pagkatapos naming masubukan ng halos lahat ng games sa perya. Yung saya ng puso ko, hindi ko ma-explain, Kuya Barry, pero grabe sa dibdib. Maggaan na masaya na ewan. Basta alam ko, mas lalo lang akong na-fall sa kanya. Akala ko buong gabi kaming magiging masaya. Pero mali pala. Dahil nang magbanyo ako,
ay may tao akong nasa lubong na mahaba ang buhok at bumangga sa akin palabas. Nanlaki ang mga matang sinundan ko siya ng tingin hanggang sa mawala siya sa dagat. Umiling na lang ako't pumasok sa loob. Ngunit ang saya na nararamdaman ko'y napalitan ng pangamba at takot nang bumungad sa akin ng puro kalmot at dugo ang katawan ng isang babae. Napatili ako sa takot. Natuod na ako sa kinatatayuan ko na kahit nanlalambot ang mga tuhod ay nanatili akong nakatayo. Hanggang sa naging blackout na sa akin ang lahat. Nagising na lang ako na nasa loob na ulit ako ng silid ni Kyle. Bumalikwas ako ng bangon at akma akong titili nang maramdaman ng isang kamay na nakahawak sa akin. Marahas akong tumingin doon at nakita ko ang natutulog na si Kyle. Kumalma naman ako ng bahagya. Napasabunot ako sa buhok ko. Ano ba yung nakita ko kagabi? Nananaginip lang ba ako? Nalilito ako, Kuya Barry. Wala na kasi akong maaalala na umuwi kami. Nang lumabas ako ng silid ay wala akong naabutang ibang tao. Lumabas ako sa bakuran nila at napangiti. Sa katabing bahay kasi ay may nakita rin akong kabataang sa tingin ko'y kaidaran ko. Lumakad ako papalapit sa kanila. Tawagin na lang po natin silang Rose, Aaron, Jonah, Wina at Marie. 4 na babae po sila at isang lalaki. Magandang araw. Masiglang bati ko. Tumingin sila sa akin at bumati rin. Inalok pa nila ako ng almusal na kapit tinapay na siya namang tinanggihan ko dahil nais kong makasabay mag-almusal si Mahal. Nagpakilala kami sa isa't isa. Taga Iloilo po sina Aaron at Jonah. Samantalang si Rose ay taga Bulacan at ang dalawa'y taga Davao. Inimbitahan lang din sila ng mga kaibigang makipiesta dito katulad ko. Sa makalawa pa naman ng fiesta kaya okay lang yan. Aniwi na nang punahin ko ang pagkawala ng banderitas at iba pang disenyo sa lugar. Ang off naman po kasi ng ganoon, Kuya Barry. Lalo na't piyesta pala sa kanila. Wala po tuloy buhay tingnan ng baryo. Para bang hindi masaya. Ngayon ko lang po na-realize na isa itong culture shock sa akin. Ni baboy po kasi o manok na ihahain sa piyesta ay wala akong makita. Ni nag-aalaga nga po ay wala. Kaya nakakakaba kung bakit ganun. Nakakapagtaka rin, wala po bang handaan dito? Pero kung wala naman palang ganap, bakit pa ako niyaya ni Kyle? Hindi naman po sa naghahanap, pero bakit po, di ba? Ang layo-layo nito sa Maynila para uwian man lang. Nang magising si Kyle, ay pumasok ako sa loob. Nagpaalam muna ako sa kanila at sinabing babalik kapag naasikaso ko na ang kasintahan ko. Ako na ang nagtimpla ng kape namin. Laking gulat ko nang may karne sa ibabaw ng lamesa. Kyle, yung karne sa mesa, hindi ba masisira? Tanong ko sa kanya. Pumasok sa loob ng kusina si Kyle at tiningnan yon. Nangislap ang mga mata nito habang nakatingin sa karne. Lumingon sa akin with malicious smile. Huwag mo nang pansinin ito, mahal. Ako nang bahala. Nito. Bago pa ako makapagtanong ay nakaalis na siya. Bumuntong hininga ako. Dumating ang tanghali ay dumating ang mga magulang ni Kyle. Nakita ko na rin ang tatay nito. Kahawig nga ni Kyle pero in maybe worse looks kasi mabilog ang ama nito. Kumain ka na ba? Tanong sa akin ng nanay niya. Matipid akong ngumiti.
Nakakahiyang kausapin sila nang wala ang boyfriend ko. Baka may masabi akong hindi maganda. Opo. Kayo po. Gusto niyo po bang ipagluto ko kayo? Alok ko dahil kanina ay nakita ko si Tito na may dalang karne. Siguro'y malayo ang katayan dito kaya inuuwi na lang nila. Umiling sila sa akin at sila na raw ang bahala. Kaya nung kakain na kami ay napalatda ako nang makita ang mga sariwang karne ang nakahain. Marahan akong umupo at naguguluhang tumingin kay Kyle. Nakangiti at parang gusto ng sunggaban ng karne. Wala akong imik at pinanood lang sila. Nakakasuka silang panooring kumakain ng karneng hilaw. Lalo na't umaamoy ang napakalansang dugo na nanggagaling pa sa karne. Para silang mababangis na hayop, Kuya Bari. Tumutulo pa ang dugo sa bibig nila. Hindi ko alam kung paano ako nakatagal pero nang ma-realize siguro ni Kyle na hindi ako kumakain ay tumigil ito. Ngumiti siya sa akin at puno ng dugo ang bibig at ngipin niya, kasabay ng pagtulo ng tagaktak na pawis. Bakit hindi ka kumakain, mahal? Kumain ka. Pag-aya niya sa akin. Pero imbis na maengganyo ako, ay kinilabutan lamang ako. Maraming beses akong lumunok ng laway bago umiling. Nagmamadali akong nagpaalam sa kanila at tumakbo paalis. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin ng mga paa ko, pero tumakbo lang ako palayo. Isinisigaw ng isang bahagi ng utak kong mali na nagpunta pa ako rito. Mali na sumama ako sa kanya. Hanggang sa nabunggo ako sa isang matigas na bagay na ikinatili ko. Maraming boses akong narinig na nagpapakalma sa akin. Doon lamang ako nakabalik sa realidad. Hawak po ako sa magkabilang balikat ni Aaron. Nag-aalala ang mga matang nakatingin sa akin, samantalang ang iba ay nakaikot sa tabi ko. Anong nangyayari sa'yo? Punong pag-aalalang tanong niya. Lumunok ako, tinignan ng paligid kung nasaan kami. Nasa gubat na pala kami nang hindi ko man lang namalayan. Bigla kong naalala yung kagabi o panaginip ko. May mga pares ng pulang mata ang nakatingin sa akin galing dito. Isinaad ko sa kanila ang nangyari sa bahay ng boyfriend ko. Nandidiri at hindi rin makapaniwala ang mga itsura nila sa sinabi ko. Hindi ba stick? Sabi ni Roseanne. Walang stick na sariwang-sariwa at malapot pa ang dugo, Rose. Sabi ko. Dumaing na natatakot na rin daw ang ibang kasama namin. Tiningnan ko sila ng mabuti. 5 sila kanina. Bakit 4 na lang ngayon? Tinanong ko kung nasaan ang isa nilang kasama pero bumagsak lamang ang balikat nila. Si Aaron ang sumagot sa akin. Sabi niya ay bigla na lang daw nawala si Wina. Kaninang umaga pa raw iyon umalis pero hanggang ngayon wala pa. Pero naiwan ng mga gamit. Kaya namin siya hinahanap. Balak na rin naming umalis ngayong araw para i-report sa pulis ang pagkawala niya. Tsaka isa pa, iba kasi ang pakiramdam namin dito eh. Sasama rin kami ni May para kasing ewan yung mga tao dito. Natatakot na ako. Wika naman ni Rose. Naiintindihan ko kayo. Kahit ako rin naman ay gusto nang umuwi. Sabi ko, sabay hinga ng malalim. Maya-maya ay biglang may ideya na pumasok sa isip ko. Ganito na lang. Sasama ako sa inyo paluwas. Gusto ko na rin namang umuwi eh. Pero magpapaalam muna ako sa boyfriend ko. Pagkatapos ay magkita-kita na lang tayo ngayon. Gusto nyo?
alok ko sa kanila. Lahat sila ay nag-agree. Inabot na nga kami ng dilim habang naglalakad pabalik sa baryo at napag-usapan na namin ang mga gagawin. Pero lahat kami ay napatigil nang makita ang grupo ng mga nasa baryo. Nakatayo sila sa gitna ng daanan. Nakahubad sila't nakatingin sa buwan. Tumigil kami sa paglalakad. Naglalangis ang katawan nila. Isiningkit ko ang mga mata ko para makita sila ng mabuti. At kung tama po ba ang pagkakakita ko'y naglalaway po sila. Nag-iiba rin ang itsura nila. Ang makinis na balat ay unti-unting naging kulubot. Ang mga kuko nila ay naging mahaba at ang mga ngipin nila ay naging pangil. Napasinghap ako nang magbago ang itsura nila na nagiging aswang. Ilang segundo yatang tumigil sa pagtibok ang puso ko dahil sa nakita ko. Sinenyasan ko sila upang yumuko at makapagtago sa matataas na damo. Anong? Mga aswang? Gimbal na wika ni Rose. Mabilis kaming lumingon sa kanya para takpan ang bibig niya. Punong-puno ng luha ang mukha niya. Lumapit sa kanya si Aaron at si May para pakalmahin siya. Muli kong ibinalik ang tingin ko sa taong bayan pero laking gulat ko nang nakatingin na sila sa pwesto ng pinagtataguan namin. Biglang nahati ang malaking grupo sa dalawa. Naglakad papunta sa harapan. Nag-init ang magkabilang mata ko nang makilala ang figurang iyon. Ayoko ng ideyang pumapasok sa isip ko. Wala ring saplot at nababalot sa langis ang katawan. Wala ng buhay ang mga mata niya katulad ng mga taga rito. Nakarinig ako ng parang may nabasag. Pero mula sa loob, ang puso ko. Unti-unting nag-crack, malapit ng mabasag. Huwag mo namang patunayang mali ako. Pipi kong hiling sa sarili. Mahal, lumabas ka na. Magse-celebrate na tayo ng piyesta. Marahas nitong pag-aaya sa akin. Marahan akong umiiling. Nag-uunahang pumatak ang mga luha ko. Maya-maya ay may kamay na humawak sa akin. Si Rose. Pinapangako ko sa iyong magiging madali ang pagkamatay mo. Sigaw pa niya na nagdala ng takot sa dibdib ko. Akala ko ay mamamatay na kami ng gabing yon. Akala ko'y katapusan ko na, lalo na't nawalan na ako ng lakas dahil kay Kyle. Mabuti na lamang po Kuya Barry ay nasa matinong isip pa si Aaron kahit na natatakot na siya. Hinila niya po kaming apat patakbo. Maya-maya pa'y may sumigaw ng napakalakas sa likuran namin. Ang sabi nito'y mamamatay kayo dito. Mabilis kaming tumakbo papunta sa kung saan. Ang gusto lang namin ay makalayo para hindi maging lechon sa selebrasyon nila. Sunod-sunod na yapak na naririnig namin sa likod kasama na ang mga alulong. Tawanan na para sa kanila yata ay isa lamang laro ang lahat. Akala mo'y lalabas sa ribcage ko ang puso ko. Nakahawak ako sa kamay ni Rose upang hindi siya maiwan pero bigla na lang itong natisod kaya pati ako ay nadamay. Gulat akong napalingon sa kanya. Mariin kong hinawakan ng kamay niya pero bago ko pa siya maakay na tumayo ay may tumalong aswang sa likuran niya. Napabitaw ako sa kanya at napaatras. Mas lalo lamang lumakas ang hagulgol ni Rose nang bumaon sa likuran nito ang kuko ng aswang. Napasigaw ako nang walang ano-anong sinabunutan ng aswang si Rose at kinagatang liig nito. Kitang-kita ko po ang pagsirit ng masaganang dugo mula sa sugat nito. Ang isang aswang ay naging dalawa hanggang sa mapuno na ang katawan nito. Sunod-sunod ang pagpatak ng luha ko.
Tumayo ako't walang lingong-lingong tumakbo palayo. Narinig ko pa ang pagtawag sa akin ni Kyle pero hindi ako lumingon. Bagkus ay mas bumilis lang ang pagtakbo ko. "Bilisan nyo! Kailangan nating makatakas!" Sigaw ni Aaron nang hindi lumilingon sa amin. Panay kami hagulgol habang tumatakbo. Kamuntik-muntikan na rin akong madapa pero mabilis ding nakatayo. Bumilis ang takbo ko nang marinig ang lagaslas ng tubig. May pwede kaming pagtaguan. Takbo lamang kami ng takbo hanggang makarating kami sa isang ilog. Walang pag-aatubiling lumusong ang mga kasama ko kaya kahit hindi ako marunong lumangoy ay lumusong na rin ako. Hindi namin nalintana ang malamig na temperatura ng tubig. Ang mahalagay makalabas kami't makatakas sa lugar na to. Nang nasa gitna na kami ng tubig, ay lumingon ako sa kabilang pangpang. Nakatayo sa gilid ang mga aswang at galit ang matang nakasunod sa amin. Ibig sabihin ay hindi sila nakakatawid sa tubig. Ligtas na ba kami? Pabalik-balik at hindi malaman ang gagawin ng mga aswang. Para silang mga paslit na hindi napagbigyan ng gusto. Napalunok na lamang ako at nagpatuloy sa paglangoy. Malakas na umalulong ang mga aswang nang makarating kami sa kabilang side ng ilog. Galit na galit pa rin ang mga mata nila. Nagtama ang paningin namin ni Kyle. Ilang segundo rin, Kuya Barry. Alam ko pong iyon na ang huling beses ng pagkikita namin. Durog na durog po ang puso ko habang tumatakbo papalayo. Hindi ko inakalang ang unang lalaking minahal ko't pinagkatiwalaan ay magagawa akong saktan. Ang daming what ifs na pumapasok sa isip ko. Paano na lamang kung hindi ako tumakbo paalis nung tanghali? Baka nakatay rin nila ako katulad ni Rose. Naging handa pa para sa kanilang piyesta. Tumigil lamang kami sa pagtakbo nang makarating kami sa bayan. Takang-taka ang mga taong nakatingin sa amin. Tinanong nila kung saan kami nanggaling at nang malamang sa baryo ng mga aswang ay nagulat silang nakalabas pa kami ng buhay. Dahil taon-taon daw ay umuuwi ang mga aswang na galing Maynila na may kasamang mga dayo na siyang ang ginagawang handa sa kanilang piyesta. At pinagbabawal daw talaga ang pagpunta sa lugar na yon dahil magaling mang-engganyo ang mga taga doon. Napagtanto naming ang sinasabi kong karne ay hindi galing sa hayop kundi sa tao. Kaya nawawala si Wina ay dahil ginawa na nilang pananghalian. Pagkatapos naming magpalipas doon ng gabi, ay tumuloy kami sa police station para magsumbong. Wala na kaming ideya kung napuntahan ba nila o hindi ang baryo dahil pagkatapos naming mag-report ay bumalik na rin kami sa kanya-kanya naming probinsya. Lalo na ako. Ayoko na ulit bumalik ng Capiz dahil sa alaalang iyon. Hanggang ngayon po kasi, Kuya Barry, sariwa pa rin sa akin ang lahat. Sa gabi po ay dinadalaw pa rin ako ng bangungot na yon. Nagkaroon po ako ng trust issue sa lahat ng bagay dahil doon. Hindi na po ako nagpupunta sa mga piyesta sa probinsya, lalo na kung wala akong kakilala. Hindi na rin po ako kumakain ng karne dahil sa tuwing nakakakita ako noon ay bumabalik sa akin ang pagpatay nila kay Wina at kay Rose. Kaya sa mga kabataan natin dyan, huwag sana kayong maniwala agad sa mabulaklak na salita't mga kilos ng mga lalaki. Dahil hindi nyo alam, baka nilalansilang nila kayo. Sabi nga po nila, kulay green man ang pakwan sa labas, ay kulay pula naman ang sa loob nito. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento, Kuya Barry. Sana po ay mapili mo. Salamat din sa mga nakinig. At hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Lubos na gumagalang ang inyong kasundo,
Mary Ann. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Malugod na pagbati po sa inyo, Kuya Bari. Sana'y nasa mabuting lagay po kayo. Mayroon po akong kwento na nais ibahagi po sa inyong lahat. Ang kwentong ito ay hango po sa buhay ko, sa kasarilan at pagkatao ko. Kaya po kung inyong mamarapatin, Kuya Bari, gusto ko pong maging pribado ang pangalan ko, kaya tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Paulina. Ako po ay ipinanganak sa liblib na baryo sa Antique. 3 kaming magkakapatid at ako ang pinakabunso. Noong mamatay ang aking ama dahil sa isang malubhang sakit, inilayo kami ng aking inang si Plaridel sa mga magulang ng tatay ko at nakipagsapalaran sa Maynila. 17 taong gulang ako noon, Kuya Bari, at tunay na alagang-alaga kami ni nanay. Napaka-istrikto niya sa amin. Ni bawal kami gumala at magpagabi sa labas. Subalit, lahat po ng iyon ay natuldukan nang magkaroon ako, Kuya Bari, ng napakalubhang sakit. Simula sa pagpayat ko hanggang sa pagkalagas ng mga buhok ko ang naranasan ko. Lumapit po kami sa maraming ospital sa Maynila. Subalit walang makitang eksaktong sakit ang mga doktor sa aking katawan. Marami na akong prosesong dinaanan, subalit hindi pa rin po ako gumagaling, bagkus mas lumalala pa ito lalo. Hanggang sa nagdesisyon na po ang aking ina at mga kapatid kong dalhin ako sa probinsya na kung saan ako pinanganak 16 na taon na ang nakalilipas. Malayong malayo po sa itsura ng Maynila ang lugar na iyon. Nanibago kami ng lubos sapagkat marami na po ang nabago matapos naming lisanin ang baryong iyon. Iba ang tinginan sa amin ng mga taong noong kami ay naglalakad. Minuto ang lumipas nang marating namin ang dating bahay na tinitirhan ng pamilya namin noon. Yan na ba yung dati nating bahay? Tulalang wika ni Helena, ang panganay kong kapatid. Oh, dito muna tayo titira hanggang sa gumaling si Lina. Tugon naman ni nanay kay ate. Wala namang pong nagbago sa bahay. Pinamahayan lang ng alikabok, subalit pwede namang tirahan. Nagtiyaga po kaming tumira doon para lang makabawi ang lakas ko. Kailangan ko lang magpagamot sa aking Lola Lagring, ang ina ng yumaong ama ko. Sabi ni nanay, ang lola raw ay magaling na albularyo, kaya siguradong gagaling daw ako sa pamamagitan niya. Subalit, hindi niya batid kung buhay pa ang Lola Lagring. Kaya hinintay namin ang tamang pagkakataon na puntahan ang bahay ng pamilya ni tatay. Alam ko pong may hidwaan si nanay at ibang kaanak ko, kaya nagdadalawang isip siyang pumunta. Isang umaga, pinagbihis ako ng maaga ni nanay dahil kami ay tuluyang paparoon sa bahay ng aking lola. Iyon lang ang tanging paraan para gumaling ako. Kaya isa sa alang-alang niya ang hindi pagkakaunawaan para sa ikagagaling ko, Kuya Bari. Sa puntong ding iyon, talagang hindi ko na kayang ubusin ang isang platong kanin dahil nawawala na po ako ng gana. Mahigit 1 oras nang makarating kami sa lugar ni na tatay, pati ng kanyang pamilya. Malayo sa bahay namin ang bahay ni Lola, kaya pahirapan po sa biyahe ang aabutin. Dito ba talaga yun, Nay? Tanong ni Macario, ang pangalawa sa magkakapatid. Malapit na tayo. Seryosong saad naman ng aking ina.
lubak-lubak at makipot ang daanan. Wala akong sapat na lakas upang lumakad kaya binaluktot ako noon, Kuya Bari, ni Macario. Sa isang lumang bahay kami nakarating. Wala ni isang kapitbahay ang naroroon. Tila wala ring tao sa bahay na animoy abandonado na. Napatingala ako. Napakaganda ng mga nagtatayugang mga puno sa dakong likod bahay. Sinong hinahanap ninyo? Tinig ng isang babae sa may likod namin. Marahan naman kaming lumingon at nakita ang babae. Sa unang tingin pa lang, kilala ni nanay kung sino ang babae sa aming harapan. Iyon po ay isa sa kapatid ni tatay na si Aling Susana. Pero hindi nito nakikilala si nanay. Narito pa po ba si Lola Lagring? Marahang wika ni nanay na alam kong bakas ang kanyang nerbiyos. Tanging pagsenyas ng ulo ang naging tugon niya at pinasunod niya kami sa loob ng bahay. Lahat kami ay kinilabutan pagkapasok. Maraming figurin at lumang kagamitan ang nakadisplay sa dingding. Pinaupo po kami ni Aling Susana. Sa oras na iyon ay kinakabahan na si nanay dahil sa kanyang nakaraan. Makalipas lang ang ilang saglit, lumabas ang isang matandang babae. Sa unang titig ko ay medyo kawangis ko siya. Malayo sa inaakala namin ang itsura at pangangatawan ng matanda. Gayong malakas pa siya sa edad na 89. Sabay-sabay kaming nagbigay galang sa kanya, pati na rin si Nanay Plaridel. At sa sandaling iyon, Kuya Bari, nagpakilala kami. Pagkamangha ang naging reaksyon ng mga tao roon, subalit wala kaming nakitang bakas ng galit sa kanila. Bagkus, niyakap pa nga kami ni Lola. Mga apo ko, ang lalaki nyo na. Parang kailan lang nang kayo ay umalis dito. Saad ng matanda sa amin habang mahigpit ang kanyang pagkakayakap. Pinutol naman ni nanay ang mga sandaling iyon sapagkat sinabi na niya ang tunay na ipinunta namin doon. Nabaling sa akin ang lahat ng tinginan nila. Ani Lola, kayang-kaya niya raw gamutin ang karamdaman ko sabay tinginan sa iba niyang pang-anak. Sabi ni Lola, mamayang gabi, eksaktong 12:00, paglabas daw ng buwan, gagawin ang kinagawiang orasyon sa panggagamot. Inihanda ko ang aking sarili sa anumang pwedeng mangyari, Kuya Bari. Basta't ang tanging nasa isip ko lang ay ang gumaling. Dahil kung hindi ko iyon gagawin, baka ilang araw na lang ang nalalabi ko sa mundong ito. Ako at si Lola lang ang nasa loob ng bahay. Sinindihan na niya ang itim na kandila kasabay ng pulang kandila. Halatang kabado ako dahil sa panginginig ng mga kamay. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Isang insenso ang naamoy ko at ilang sandali pa ay nakaramdam na ako ng antok. Unti-unti nang pumipikit ang aking mga mata hanggang sa tuluyan na akong nakatulog. Makalipas ang 6 na oras, ako po ay nagising. Wala na ang ritual na ginagawa ni Lola at nagtaka ako noon na naroroon na ako sa katre. Hindi ko man
nasaksihan ang mga eksaktong ginawa ng aking lola. Ramdam ko naman ang napakalaking pagbabago. Naku, salamat po Panginoon. Panata ko sa may kapal matapos maging progresibo ang ginawang ritual. Maya-maya'y lumabas ako ng silid at naabutan ang mga kapatid kong nag-uusap-usap. Tumabi ako sa kanila kasabay ng paghigop ng mainit na tsaa. Sinabi ko sa kanila na medyo gumaan na ang pakiramdam ko, hindi gaya ng mga nakalipas na araw. Lubos kaming nagpasalamat kay Lola Lagring bago namin lisanin ang kanyang bahay. Nangako naman kaming bibisita muli kapag nagpatuloy na ang paggaling ko. Masayang kumakaway ang matanda sa pag-alis namin. Hindi ni Nanay Sukat akalaing magiging maganda ang pagtanggap ni Lola Lagring sa amin talaga. Dumaan ang 2 linggo. Totoong naramdaman ko ang pagbabago sa aking kalusugan. Wala na ang pananamlay ng aking katawan. Pati rin ang bigat sa aking pakiramdam. At bumalik din ang dati kong lakas. Magmula rin Kuya Bari na pinagamot ako ni Nanay. Bumalik sa dati ang pangangatawan ko. Ngunit mula rin noon, gabi-gabi na akong binabangungot. Hindi ko rin makontrol ang aking sarili. Lagi rin akong uhaw na parang tuyo na ang lalamunan. Pinagpapawisan kahit hindi naman po mainit. Pabago-bago rin ang temperatura ko tuwing kumakagat ang dilim. Isang umaga, malakas ang sigawan sa labas ng bahay namin. Nagkakagulo kaya nakiusisa kami kung ano ang nangyayari. Naku, mukhang aswang ang may gawa niyan. Sigaw ng isang lalaki matapos makita ang mga patay na baboy sa bakuran ng kapitbahay namin. At hindi lang baboy, kung hindi iba't iba pang mga hayop sa baryo na kapwa wala ng mga buhay. Nagkalat ang mga dugo nito at lamog ang mga katawan. Halatang aswang ang may sala dahil wasak ang dibdib ng bawat hayop at kinuha pati ang puso. Dali-dali naman kaming tinawag ng aming ina at pinapasok. Maraming siyang tinanong tungkol sa akin. Kagaya na lamang kung may pagbabago ba ng kinikilos ko tuwing sumasapit ang gabi. Hindi na nga noon nakayanan ni Nanay na ilihim pa ang lahat. At doon niya ipinagtapat na si Lola Lagring ay galing sa mahabang lahi ng mga aswang. Iyon ang naging rason kung bakit niya kami inilayo kay Lola upang kami ay maprotektahan. Kaya nang sabihin iyon ni Nanay, buo ang naging hinala ko na baka ako talaga ang nasa likod ng patayang naganap. Malabo lang ang aking alaala. May posibilidad na ipinamana sa iyo ni Lola ang pagiging aswang niya. Wika naman ni Ate Helena. Ginamit niya ang paggagamot kay Paulina upang maipasa ang sumpa. Galit na usal ng nanay ko. Kinagabihan, pinagmamasdan ako ng mga kapatid ko kung may pagbabago bang mangyayari kapag sumapit ang 12:00. Doon nila nasaksihan ang pagpapalit ng anyo ko. Isang aswang na may matatalas na kuko at ngipin. Nagulat silang lahat. Ilang minuto lang ang itinagal ko. Bigla akong bumalik sa dati kong anyo. Matapos mapatunayang ako ay isa ng aswang, binalikan namin si Lola Lagring pero bigo kaming makita siya. Wala na ang mga kamag-anak namin, pati si Lola.
Ang sakit sa dibdib ko na dahil sa malubhang karamdaman, naging daan pa upang maipasa sa akin ang responsibilidad bilang isang kampon ng dilim. Nang umuwi kami sa baryo, wala pa ring pagbabago. May mga hayop pa ring natatagpo ang patay. Nagtataka naman ako dahil magdamag akong binantayan ni nanay at hindi naman daw ako lumalabas sa amin. Baka may iba pang aswang. Suwestyon ni Macario habang kami ay tinititigan. Dahil sa mga malalagim na kaganapan, isang patibong ang ginawa ng mga tanod sa baryo namin. Inilagay ito sa bawat bubungan ng bahay na dadakip sa nasabing aswang. Isang gabi, ginapos ako ni nanay upang maging ligtas. Habang nasa mahimbing akong pagkakatulog, isang ingay ang narinig ko sa may bandang bubungan namin. Nagpupumiglas ito ng malakas. Umaalulong ito na parang nasasaktan. Ginising ko si nanay at ako'y kanyang kinalagan. Nandilat kami sa aming nasaksihan. Si Ate Helena ang nasa itaas ng bubong at siya'y hindi nakatakas sa patibong na ginawa ng mga tanod. Inakyat ko ito at siya'y aking pinakawalan bago pa dumating ang mga tanod. Patawarin niyo ako. Gabi-gabi na lamang akong gutom, kaya nagawa ko ang mga bagay na iyon. Marahang paliwanag niya. Dahil sa mga kaganapan, ibinalik kami ni nanay sa Maynila at doon ipinagpatuloy ang pamumuhay. Dala ang pamana ng aking lola. Tinago ko iyon hanggang sa kahibuturan ng aking pagkatao. Natutunan din na kontrolin ni Ate Helena ang kanyang sarili at namuhay bilang isang normal na tao. Hanggang ngayon, Kuya Bari, ang lihim ng pamilya namin ay mananatiling lihim sapagkat ibinaunan namin sa limot na kami ay may lahing aswang. Huwag mong hayaang iba ang magdikta sa tunay mong pagkatao. Katwiran ng iba ay walang ambag sa iyo. Basta't magpakatotoo ka lang at walang inaapakang tao, magiging normal ka. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento ng buhay ko. Maraming salamat po, Kuya Bari, kung sakaling mapiling niyo rin pong ikwento ito sa inyong channel. Sa inyo lang po ako nagtiwala kung kaya't sa inyo ko po ipinadala ang aking kasaysayan. Sana po kahit papaano ay may natutunan po kayong aral sa aking kwento. More power po sa inyong channel at God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Paulina. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.